Tandaan po natin, hindi natin malaman kung saan ba nanggagaling ang kanilang mga talent sa pag-i-spread ng mga fake news. Nauna na po nagpakalat ng fake news ang Vice Presidente O, tanawa. patungkol sa di umanong pagkaing baboy lamang ang 20 pesos na bigas na ipapamigay or rather ibibigay at ibibenta sa mas murang halaga ng Pangulo through Kadiwa Centers. Nandyan din po yung fake police blotter, altered police blotter mula sa Beverly Hills. Nandyan din po Yang yung ano mga si fake Sara may pasangin lang videos. ninyo ato. Hindi isa, kundi dalawa, laban sa Pangulo at sa ating unang ginang. Lahat ng yan ay fake. So, sino ba talaga ang may kakayanan na gumawa ng karahasan? Sino ba ang nagbabanta ng buhay? So, sa ganyang mga statement, just tell it to the Marines. It's another storytelling. Wala, ano. XFM Katropa. Lisuda ng pati mong kaugalingon, ilim mo ng ilaron. Wasa ka pangutana si Auntie Claire kay vlogger man kasauna attorney. No? Vlogger man kasauna, wasa ka kapangutana anang mga loyalista vlogger nga mga bitokon. Kung unsa po ilang gihimo. Pangutana sa ko. Nasi ako pangutana ha. Ngano man nga kining mga supporter ninyo o supporter sa Pangulo, ngano man yung mag-lock mag-profile. Ano be? Ngano mo lock man yung profile kadagag sigig naay sigig kutingting na ko diri mga higala. Oh, ana pa to asa na to mga higalang hinampak nga si Marlon Magaso ana to. Ana to gidamay galas hanging item. Oh. Ngano man mangutana lang ko sa na mga kabit. Kaya nga sige lock og profile mo ra magkabit. Wala na gani profile picture, nakalock pag yun mga higal ang profile. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.